engine. RDE automatic transmission. Tapos diagnosis, auto scan, wala naman siyang ano sir. Ito yung error code niya, yung puro ano lang siya, puro injector. Pwede nga picture lang. Sige sir. Dahilan ng check engine niya. Dito pa, para against the light. Sa purge valve niya. Okay yung purge valve. Hindi yun ang check engine Pero lights. okay yung purge valve niya. Kaya may check engine sa kalakas talaga ng hinig ano. Namamatay pa. Ayan, misfiring, palyado. Sige, okay na dyan. Ayan guys, Toyota Wigo, concern check engine saka palyado. So ayan, in-scan ko siya. Meron siyang trouble code na injector. So P0200. Ayan, P0200 injector circuit. Ito, ganito, baka may kinain lang to ng daga o putol na linya. Baga open circuit to. Kaya ayun yung binasa ng ano. Saka lakas ng ano ng palya, pati yung check engine. Bakit? So ayun guys, yun lang naman yung nakita kong problema dito, injector number 2. Diagnose na o troubleshoot. Common to sa ano sa Wigo, ganong issue yung injector. Gawa ng malakas yung vibration niya. Minsan naiipit o di kaya baka may rat bite na rin to. Gawa ng area, medyo masukal yung area. Tigas. Sakit sana ginamit mo. Naka na nga yung, yung T-range. Sabi ito yung ito yung open circuit ng ng injector. Ni-repair na rin pala to. Ayan. Pero yung kabila naman yung na-damage. Ito yung sa ano to, yung sa saan to? Yung trouble code kanina na injector, ito yun. Okay. Ito kaya ang lakas ng palya niya rin, opo. Yung repair itong Kabila, opo. Ang Ito bumigay naman naman yung isa. kabila naman yung bumigay. Na siguro gawa ng hindi naman siya mukhang rat bite gawa siguro din to ng ng normal talaga sa Wigo tong mga gantong issue, yung injector. Kasi mapalag talaga yung makina na ito. Masaka gumagalaw-galaw to kaya naputol yan. So ano niya lang dyan. Idudugtong lang din yan. Pero
Pero yung purge valve niya, okay pa? Okay pa naman, wala naman siyang, ito yun. Ayan. Okay naman kasi Okay, sir. wala siyang, wala naman siyang binasa doon na purge Wala. valve. Opo. Okay. Ito lang yun yung sa injector. Yun ang naging problema. Kasi dati dun sa, kasi bago lang ako dito sa Tansagen, kaya Ayan, ito yung naging issue niya. Yung injector number 2 dun sa scanner ang binasa. Ito, kaya ang lakas ng palag niya, lalo't na 3 cylinder lang to. Ayan, ito yung unang na-repair, kaso ito naman kabila yung naputol sa lakas rin ng vibration ng Wigo. Okay na yan, son? Okay na po yan. Ayan. So, i-repair lang namin to, idudugtong lang ng hinangin para maganda yung kapit. Ito po yung pangit nating do. Ayaw kumapit. Ano ba yung binili niyo ni Otep? Best guard din yun ba? Ito. Ayaw ko po. Wala. Yung tape jet. So ayun guys, ito na dinugtong lang namin yung sa injector niya. Ito yung dahilan ng siguro gawa ng maiksi yung harness, tapos sa lakas ng vibration ng 3 cylinder dun siya napuputol. Sige, kabit mo battery. Ayan, itatry ko na siyang paandarin ngayon. Kamay dyan sa! Ayan, okay na. Wala na yung check engine niya. Natanggal naman na yung check engine kasi hindi ko pa naman binubura sa scanner yon. Pusa siyang natanggal pero i-delete pa rin ng scanner. Yan, okay naman na yung andar niya. Wala, hindi na nag-inspire. Yan, okay na. Wala na rin check engine lights doon. Yan,
Yan. So yun guys, isang kulit siya after repair. Kasi nawala naman check engine doon. Tignan ko lang kung nawala din yung fault codes dito sa scanner. Tiya, merienda ka muna, Je. Merienda ka muna. So, ayan guys, kahit di ko siya binura kanina, hindi na bumalik yung trouble code niya. Yung injector. So, okay na. Good na lahat. Yung EPS na lang yan. Okay. Good lahat. Live data tayo. Kasi may issue din dito sa purge valve. Silipin lang natin. So, ayun mga boss, okay na. Issue injector. Circuit lang, open circuit. So, andito nga pala kami sa Tansa, sa Cavite. Heart Foundation Phase 2. Ayan, paikot-ikot lang kami dito. Kung saan naroon yung may problema, andun kami. So, maraming salamat sa pagtitiwala sa Autofix Junior Mechanic. Yun lang po. Okay na.